Sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, hindi natin alam kung aabot pa ang ating kinikita. Sa episode na ito, malalaman natin kung saan aabot ang iyong 200 pesos. Sa mahal ng bilihin ngayon, hindi mo na alam kung papaano mo papagkasyahin ang iyong kinikita. Hirap man sa budget pero kung marunong kang dumiskarte, mas magiging madali sa iyo ang pagbabudget ng masarap na pagkain na may sapat na sustansya para sa ating pamilya. Para sa mga nanay na may 4 o 6 na anak kasama pati ang asawa, alam kong challenging ang budget na 200 piso. Importante sa pamamalengke na alamin kung ano ang presyo ng iyong pinibili. Ang 1 kilo ng bigas na medyo masarap na ay nasa 40 pesos ang kilo. At sa pechay naman, kung minsan makakatsyempo ka ng mas mura. Nabili ko ang pechay ng 20 pesos per kilo lang. Bumaba na rin ang presyo ng kamatis na dating 120 and naging 40 na lang ang kilo. Ang bawang naman ay nasa 120 ang kilo at ang sibuyas ay nasa 80. At ang karne ng baboy na naging mas mahal pa sa karne ng baka ay nasa 350 ang kilo. At para makumpleto ang sangkap ng ating lulutuin, gagamit din tayo ng mantika, patis, asin at paminta. Magpainit muna tayo ng mantika for about 3 tablespoons at kapag mainit na, pwede natin ilagay ang 1 whole minced garlic. Lulutuin lang natin to hanggang sa mag-moist at pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang 2 medium-sized na white onion. Isusutay lang natin to hanggang sa mag-moist at mag-translucent ng konti. Kapag ready na ito, pwede na tayo maglagay ng 1/2 teaspoon na black pepper. Isutay lang natin to ng about 2 minutes hanggang sa lumabas ang aroma nito. Pagkatapos nun ay ilagay na natin ang 1.5 tablespoon na fish sauce. Ngayon pwede natin ilagay ang fresh tomatoes na nasa 400 grams. I heard nasa 40 pesos po ang kilo ng kamatis sa palengke ngayon, pero itong kamatis na ginagamit natin ay bigay lang po. Siguro mga 5 kg na kamatis din ang binigay nila sa atin. Kapag medyo lumambot na ang kamatis, pwede natin isunod ang 300 grams na ground pork. Haluin lang natin ito na maigi hanggang sa mag-distribute lahat ng ingredients. Takpan lang natin, hatayaan natin ito mag-sear ng mga 5 minutes. Guys, ang ating flame ay nasa low setting lamang ha. So, haluin lang natin to. Kaya ulit natin to mag-simmer for another 3 minutes tapos babalikan natin. Habang sinusutay na natin ang giniling, i-drain na natin ang ating pechay. Ayan. Guys, as much as possible, ibabad nyo muna ang inyong pechay ng about 30 minutes para mawala yung mga residue ng mga chemical na in-spray dito. Diba? Pagdating sa atin, bugbog na to sa pesticide. So ngayon, ang gagawin natin para hindi harmful sa ating health, pakahugasan natin. Una, pabadan muna natin ito ng about 30 minutes sa salt. At pagkatapos nun, ito, pangatlong banlaw na to, guys. So, mga siguro almost 1 hour na ito nakababad. Drain na natin siya. Pangatlong babad na to. Pinalitan ko yung tubig nito, guys. Ayan.
So this time guys, pwede natin ito lagyan ng sarap. Lagyan mo natin about 1 cup of water. And another cup to make it 2 cups of water. Ayan. Haluin lang natin at hayaan natin ito mag-simmer hanggang sa malusaw ang kamatis. After 10 minutes, ganito na ang itsura ng kamatis. Pwede natin tikman kung kailangan pa ng dagdagan ng pampaalat. Okay, lalagyan lang natin ng konting asin kasi sakto na sa akin ito sa alat. Okay, lagyan natin ng about 2 pinch of salt. And maybe a freshly ground peppercorns. Ayan, konti lang. Sa puntong ito, lagay na natin ang 1 kg na pechay. Nasa inyo na guys kung gusto nyo pang hiwain ng mas maliit kaysa dito. Ako kasi mas prefer ko na malalaki ang hiwa ng pechay. Takpan lang natin to at hayaan natin itong mag-steam. Guys, ang ating apoy ay nasa low setting pa rin ha. Hahaluin lang natin ito ng dahan-dahan at isisimmer pa natin to hanggang sa mas lumambot pa ang pechay. At dahil malapit na itong maluto, ibibigay ko na kung ano ang naging costing ng ating ginisang pechay. Tingnan nyo guys, kasama ang rice pumasok sa budget na 200 ang ating menu for lunch or for dinner. Isimmer lang natin muli ng isang beses pa at balikan natin maya-maya. Ayan, this is done everybody. This is ready to serve na po. Ito turn off na natin yung apoy. Alright. Presenting ang ating ginisang pechay. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simun po ito ang inyong buhay kusina at muli, maraming salamat po sa panonood.